Good morning! Ang aga pa guys. Nakaready na ako at lahat. Pupunta kami sa bahay ng mama ni Dan. Mother's Day breakfast. Check natin yung binake namin kagabi na ano. Asa na yun? Nilagay namin sa microwave eh. Asa na yung ano ba? Banana bread. Ah, niready na niya. Anyway, pakita ko sa inyo yung... Nakalimutan ko ipakita sa inyo yung flowers na binigay sa akin ni Dan nung Friday. Ganda. Oh. Ganda. Okay na okay pa din siya. Linggo na tayo ngayon. Ready ka na? Are you ready, babe? Okay. Should I bring a jacket? Probably. After kasi sa mama niya, pupunta ata kami sa shops. Dala lang ako ng ano, jacket. My gosh. Ang lamig. Suot-suot ko to. Ito yung from Forever 21. May nakalagay New York City. Nabili namin to sa New York. New York ba yun? Yeah, parang New York ata. Gusto ko makita yung ano, banana bread. Asa na yun? Nilagay na ni Dan dyan. Ito para kay ano, sa mga pamangkin ni Dan. Hindi kasi namin nabigay nung birthday na inatanan namin. Kasi wala sila. Kakagaling lang nila Bangkok jet lag. Bili tayo flowers, guys. Nasa gilid to, oh. Bahay siya. Ganda yung yellow, babe. Yellow? Oo. Ay, ikaw bahala. Ikaw bahala. Bella! Come here. Come here. Ayaw. Okay. Bigat ka. Bella. Bella. Come here. Wait, okay, that's it. Bella. Ito yung banana bread. Cut namin. Where's your bread knife from? At that. Why is that? No. Doon. Sa likod. Oh, this is the good one. Yep. Want to cut it up and put on that? Maybe? Yeah, sure. There was the, what do you call it? Yeah. I'll cut it into lots of slices. You want a cup of coffee? Did you have another coffee? Yes, please. I know. Thank you. Open up, baby, see what it looks like inside. Yeah, that's good. For sure? Yep, that's all the banana that. Perfect, guys. Yeah, it looks good. Yeah. That looks really Do you good. like it? Oh, do I like it? I was thinking no pretty flowers. I don't like it. That's good. Just great. Is that too small, babe? A little bit. How many you have one sugar, don't you, Raz? Yes, please. Thank you. Daniel coffee or not? Yeah, I'll have a couple of eggs. What's this again? It's a zucchini. Healthy. Zucchini Capsicum? slice. No, zucchini slice. Ah, tomato. Zucchini slice. Yummers. So you've got eggs, carrots? Carrots, Is it carrots? zucchini, Yep. bacon. Oh, bacon, yeah. Yum. This one's got tomatoes in it. Yeah. Just a few tomatoes Yeah, that looks good. and cheese. That's what's not. Oh, cheese. Yeah. What kind of cheese? Just grated cheese mixture. Cheddar? Yep. Yep. Yum. Babe? You ready for breakfast, Mama? Yep. How many slices of banana bread you've had? 2. Who did it? I think it's okay. When you first Gucci, where are you going to go? I can't believe you're only 7 and you're already rocking Gucci. Yeah. And now you're like, Gucci gang. Tapos na kami sa bahay ng mama ni Dan, guys. Dito kami sa Aqua Gold. We're gonna buy some fish. Bili daw siya ng fish. Ayoko na ng mga ganyan eh. Gusto niya mag-fish. Tapos namamatay naman. Tingnan natin kung anong fish meron sila, guys. Baka naman may magustuhan tayo. That yellow one. Awesome. Yeah, I like the yellow. Si Nemo. I even like the coral. Ooh.
Yeah, I like the yellow. Hindi kita sa camera ng maayos, pero sobrang yellow niya talaga. Yeah, cool. The black ones with the white dots are cool as well. Or like the black and white stripes. When you got there. So what are we getting? What kind of fish? Aww. The black one. Get like a pop of color, you know? Like very colorful one. Ito oh, parang ano, the fish that I like eating. The flat one. Is it? Dangay. That one. Yan o, dangay. Ganito yung mga isda namin noon. Nakapang ilan na tayong ganito. How many fighter fish we've had so far? 2? One was blue. We had red. I'm not a big fan of these spiders. Yeah. Big chucker. Look at this one. It's like a fan. See? Dito naman tayo guys sa spotlight. Yun. Wala siya nagustuhang isda. So, dito kami sa spotlight. May bibilhin lang kami botones ng ano niya, ng coat niya. Kasi meron daw isa daw, kailangan palitan. Kaya lang papalitan na lang daw niya lahat. Para same lahat ng buttons. Ang laki dito guys, tingnan niyo. Parang nasa gitna na nga kami. Tapos sa likod yun. Ang laki dito. Ay, ito. Papabili yung mama niya. Ginawa niya kami ng ano, or gagawan pa lang niya kami ng yung blanket na siya yung nag-ano. What do you call that again, babe? What is she doing? Making a blanket. Huh? Knitting. Knitting. So this is the brand. It's going to be 12 ply though. 12 ply. That's 8 What? ply. Okay. Tapos meron siyang kulay na sinend sa atin. Port Power Colors yung ginawa niya na blanket. So ito yun. Yung pinapabili niya sa amin. 12 ply na black. Ata? I'm not sure. Tinatawagan ni Dan just to check kung ano pa yung kailangan niya. Kasi parang yung gamit niya na kulay. Ito ata, I'm not sure. Ito, black. At saka white. Is one more? So parang ganito ba? Pero malaki. Blanket. Grabe ang soft nito guys. Naka-sale pa. 60% off. Anong kulay ba? Gray na naman? Lo, maganda yan. Oh, maganda yung kulay na yan. Oh. It could go on top of the bed if you want as well. Yeah. What color? So from 120, 48 na lang. Grabe ang soft niya. Ay, meron din silang ganito kulay. See? Parang yung ano ko lang. Jacket. Up to you, by whatever color you want. Nilabas ni Dan lahat ng kulay para pagpilian ko. Which one do you think, babe? Grabe, hindi talaga ako makapag-decide kapag mga ganito. This one's nice. Yeah, green. You Or like this one's something different as well. Like, look at this one. Pero pink. the pink Or side? I grey. don't like the pink either. You don't care? How about the gray? O, diba? Basic. Basic biatch. Gray. Too basic. Too what? Too basic. The gray. Gray's nice as well. May mga ano dito guys, quilt cover na ano lang. Oh, $30 per set yung queen. Yan yung size ng bed namin, queen. Gusto ko plain color lang pero may texture. Like parang ganito. Plain color pero may texture. Okay lang sa akin tong, oy, we're going for the pink ano, blanket. Ang soft kasi ng blanket. Okay, this one, babe. What? Ay, queen, babe! See? Yan. Galing $110, $30 na lang siya. Ganito siya, oh. Parang plain lang siya, pero may texture. Ano siya, guys? Okay, that's something different. Yeah. Let me feel it. You'll like it. Yeah? Oh, that's soft. Yes. Let's get it. Sige. That will kind of match the texture of my blanket. My blanket. Ito ay, ito. This is it, babe. See? Ganito yung ano niya. You like it? Yeah, it's nice. It is something different, hey. Yeah. Hala. Ay, ang ganda. Yeah, the pillowcase. Pillowcase. Hala, babe, ang ganda, babe. O, diba? $30, give it a shot. Yeah. It's For cheap. winter, it'll be alright. Yeah, sige. So, it comes with what? Just the quilt cover and pillowcase? This one. Is this okay? Or it's too big? You told me to get a big one. Alright, we need some fruit. Do you want this? Good. Yeah, we need these and these.
Can you grab a bag, please? Thank you. Ano na guys, tigdadalawa na to kasi ano na namin, dinner namin dalawa ni Dan. So noon, pang isahan lang. Ngayon, dalawa na. Kaming dalawa na ni Dan. And then, the baby broccoli, you're fine with it? Ay, gusto ko yung maraming fat, babe. Yung hindi masyadong, ano. Wait, tapos yung gusto ko din yung bone-in. Ano to? Laki naman yan. Laki, babe. Taking up on the sofa? Yeah. Which one do you usually go for? Scotch Phillips, good mate. Yeah? Scotch? Ito, 10% off? Which one? Guys, may good news kami sa inyo. Are you going to tell them? We have a good news. New member of the family. You ready to tell We've them? been waiting a long time for this. Yep. A long Long time. time. Long time. Over a year. Yeah. Over a year, and finally. Yeah, it's good. I have It's it. nice. You ready? Okay. Are you guys ready for the good news? You ready for the good news? Tell them, babe. You can tell them. New member of the family. New member of the people. family. Ding, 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 ding. We have a fish. We have a Oh, there's two. fire. And we have, what's this one? A sucker fish? Yeah. Meron kaming maliit at saka sea fighter. Tinanong namin si Kuya, sabi niya, ano naman daw, hindi naman daw nagfa-fight si fighter kay, sucker? Sucker fish, is it? What is it? It's like an I thought it was a sucker, but no, it's called albino something. Ah, albino. Albino. So, meron kami dalawang fish, guys. Sana hindi ito mamatay. Kasi lagi namamatay yung fish namin. Uy, kapag kasi umaalis kami, sino nag-aalaga ng fish, diba? Nakakaano naman iwanan sa... Nakakahiya naman mag-utos kasi na puntahan sa bahay para i-feed everyday. So, namamatay ang mga isda. So, matagal na kami hindi bumili ng isda. Ang dami sa inyo nagtatanong kung ano yung kwenta ng tank namin, lalo na sa mga bagong subscribers na hindi alam na may fish kami noon. Meron kaming fish noon, guys. We had a blue fighter and then we had a red fighter as well. Now we're going for another red fighter. What are we gonna call him? Bluey. Huh? Bluey. This is not blue. It's Yeah, red. but in a- Oh, remember one time we had Ube and we had Joby. Did we have Joby, babe? We can call this Joby. What's Jobby mean? Jollibee. Okay. He's red. Okay. Yeah. Sige. What's the name? There you go. Jobby? Joby. Jobby. Joby. Meron na tayong pangalan. Joby. What's the white one called? The white one? Oh, shoot. Meron pa palang isang maliit. Guys. Mumu. Mumu. That's ghost in Tagalog. I'll call him Ghost in English. I'll call him Moo. Let's call it Mumu, babe. Nah. Mumu. Nah. Ghost and Jolly. Joby. Jobby. Joby. Joby and Ghost. Uy, sana wag naman mamutululululu. Nagkuhan ng duhay. What's wrong? Lulululu. Oh, be friends. Be I friends. know, like, We're- don't fight. Wala pa nga kayo sa tangke. How could they stay close? The fighter's a mean mother. Oh, gosh. Come on, Joby. Ghost is fine. Like, he's scared, babe. Takot lang siguro. Okay, get the tank sorted. So, pagdating sa bahay, lilinisin na Dan yung tangke. Kasi, ano na ba yun? How many months? Been a year. Ano nga, matagal na talaga to. Matagal na talaga.
2018 was hectic for us, traveling wise. Like, how many times did we go? Just in life. 3 times? Yeah. Nagbangko, QS, Philippines? Next 6 months gonna be easy. Yeah. Easier life. No, not easy life. But like, you know, walang travel in the next 6 months. Walang international. Oh my gosh. Meron tayong mga ano. We're going to Perth and Melbourne. But yeah, mga ano lang siya, weekend lang. Hindi as in mawawala kami na matagal. But sabi ni, hello babe, alam mo ba, nilalapitan niya si Ghost. Oh well. Only the strongest will survive. See, kaya ayaw he ko probably mga ganyan. Look at they're so close to each other, that's all. Yeah, but he can go up here, babe. He Yeah. was here. And Yeah, then he went he's down. up, he's up. Ikaw ka, maldito ni si Jobby. Ay, lalaki to sila. Dalawa lalaki. Meron turtle dun, pero ayoko ng turtle, guys. Sobrang cute nila. Kaya lang, ano, ayoko. Baka mamatay ba? Parang napaka-cute nila. Ayoko talaga eh. Ang cute-cute talaga. $60 yung turtle. Ito, mura lang to. $12 lang to si Jobby. Si Ghost, how much is Ghost? $7. $7 lang si Ghost. Bumili din kami ng mga plant. Bumili kami ng plant para sa tangke. And then we got worms! Ayoko talaga. Hindi ako mag-ano nito. Mag-feed nito. Si Dan nito. Kasi, ala babe, they're fighting, Board at the babe. airport, I did the ladder predictor for the rest of the year. They are fighting, babe. Seriously, they are fighting. What can I do? Yes, mamamatay talaga ang isa nito. Let's do a quick haul, guys. 2 bags lang. Si Dan maglilinis ng tangkay. Sinabihan na siya ni Kuya kung paano siya linisin ng maayos. So, sana magawa niya ng maayos yan. Bumili kami ng steak. So, T-bone steak. Itong malaki kay Dan, ito yung akin. So, ano na ngayon ha? Mag-same na kami ng dinner ni Dan. Para hindi na daw ako mahirapan na iba yung lulutuin ko. Dinner for myself. Hindi ko siya ginawa last week. Kasi hindi ko sure kung magugustuhan ko yung mga dinner na ipiprepare ko sa kanya. And, every dinner, tintikman ko siya. And gusto ko siya, guys. So, this week, pareho na kami ng dinner. 2 salmon na ganito yung binili ko. Kasi para sa amin, 2 nga ni Dan. Yung sa akin, 1 piece lang nito, okay na ako eh. Yung kay Dan, 2. So, bali, ano yan namin? 2 dinner na niya namin. And then, ito para sa ano niya, lunch niya, baon niya. And I will cook the same sandwich, yung may capsicum na same as last week ni Dan. So, gagawin ko yun this week for him again. We have milk. So, yung breakfast niya is yung rolled oats. Tapos, lalagyan niya lang ng honey. Yun lang, guys. Napaka-simple. Tapos, walang masyadong complicated na ingredients. Kasi yung unang niluto ko sa kanya, yung unang ginawa ko sa kanya na breakfast, hindi niya masyadong bet. Sabi niya, sobrang complicated daw. Tapos, mahirapan pa daw ako. Which, I don't really care. Okay lang sa akin gawin yun. Ang dali lang. Mix-mix lang ng ingredients. Pero sabi ni Dan, okay lang sa kanya yung oats at saka honey lang daw. Something simple. And then, we have more steak. So, ito, 1 dinner ni Dan. And then, while ito yung dinner niya, ito naman yung akin. Gusto ko yung medyo maraming fat ng konti. Hindi kasi noon ako mahilig talaga sa steak. Tapos, tinitikman ko yung mga steak na ginagawa ko sa kanya. Masarap, in fairness naman. So, magsi-steak na din ako. I got chicken wings and chicken drumstick. So, mag-rice pa din ako, guys. Kasi parang hindi naman mawawala sa sistema ko yung rice. Pero gagawin ko siya every lunch. Ngayon kasi 2 beses ako nagluluto. Lunch ko at saka dinner ko at saka dinner ni Dan. So, parang, alam mo yun, yung workload medyo hectic. Pero okay lang naman. And then, we got corn. Isa sa mga side dish. Bumili din kami ng hummus para nga sa sandwich ni Dan. Kung hindi nyo pa napanood kung ano yung lunch na ginagawa ko para sa kanya, ililive ko yun dito sa I button. And then, we've got 2 asparagus. So, na-try ko to last week sa isa sa mga dinner ni Dan. And gusto ko actually yung asparagus. Parang kung titingnan kasi siya, parang matigas. Hindi pala siya matigas. Ano siya? Para siyang... Basta hindi talaga siya matigas. Masarap to, guys. Lagyan ko lang siya. Yung ginagawa ko sa kanya is, nilalagyan ko lang ng asin at saka pepper. Yun. Tapos, pina-fry ng konti sa olive oil. Masarap. Masarap yung asparagus, in fairness. Masarap siya with salmon. And then, ito. Baby broccoli. Para sa isa sa mga side dish.
And then we've got 2 cucumbers. Yung isang cucumber para sa sandwich ni Dan. Tapos yung isa naman para sa ano niya, side dish niya kapag nag-smoke salmon siya. Kapag ito. So yung ginagawa niya is ito. Tapos ito kinakat ko siya in half. Tapos kinakat ko na naman in half lengthwise. Tapos nilalagyan ng salt. And yun yung side dish niya para sa ano niya. Ito, salmon niya. Ito, capsicum para sa ano niya, sandwich niya. So ito yung ano natin. Lulutuin natin yan mamaya. Para ready na yan bukas. And then this week, yung gusto niyang snack is kiwi. So yan yung snack niya everyday. Kiwi. Shampoo, naubusan na siya ng shampoo. Yung gamit niyang shampoo, iba-iba kami ng shampoo, di ba? Yung gamit niya is Herbal Essences. Ito lang yung hindi daw masyadong medyo sensitive kasi yung buhok niya. Tapos ilang beses pa naman niya liligo sa isang araw. Tag-2, tag-3. So lagi siya nag-shampoo. So gusto niya, yan lang yung nag-work sa kanya. Yung hindi masyadong, nag-ano kasi siya, yung parang namamalat yung dito niya kapag yung maling shampoo yung nagamit niya. So yan hindi. Which is good. And then, croissants para sa akin. With my coffee or tea sa morning. And then, ito yung sandwich things. Ito yung ginagamit ko kay Dan. Instead of like regular bread, ito yung ginagamit ko sa sandwich niya. It's actually good kasi hindi siya sobrang nagiging saggy. Ganyan yung itsura niya, guys. Oh. Hindi ko alam kung nandyan to sa Pilipinas. Pero it's from Tip Top. Sandwich thins siya. So, together with the kiwi, meron din tayong mandarins para sa kanyang snack. Diba? Healthy living. Yan. Put away ko lang itong mga kaibigan. Habang si Dan ay naglilinis ng tangke ng isda. Busy si Dan sa kanyang tangke, guys. Excited ako dito. Ang mura na lang. $30 from 110. Tapos ang ganda pa. May texture siya. Ito yung hinahanap ko eh. Pero hindi ko na-expect na makikita ko yung ganitong texture talaga. I mean, yung hinahanap ko lang is yung basta may texture lang siya ba. Hindi siya like plain white. Pero ito, may pa-fur na ganap. See, kita nyo? Ang ganda. Kaya ito yung itsura niya ay. And yung blanket na pinakita ko sa inyo kanina, hindi ko binili. Sobrang nagustuhan ko siya kasi sobrang soft niya. Tapos maganda din yung kulay. Tapos dala-dala na talaga namin, kukunin na talaga namin. Sabi ko, alam mo, wag na. Kasi maiinis lang ako. Tapos isipin ko, lalabahan ko pa yan. Tapos saan ko na naman siya ilalagay. Ayoko na maraming kalat. Tapos meron kasi kami isang blanket na nabili namin last winter ba yun? Sabi ko, kapag bibili tayo nitong bago, we need to get rid of the old one. Kasi nga ayoko ng maraming kalat. Sabi ko, wag na. Gamitin ko na lang yung old one kung kailangan ko talaga ng blanket. Ngayon naman, malamig. Hindi naman ako nagpa-blanket. Nagro-robe ako. Yun din yung inisip ko. Instead of a blanket, bibili na ako ng robe. Kasi yun yung lagi kong suot, diba? Kapag malamig. Kaysa naman, hindi naman ako nagpa-blanket lagi. Gusto ko na tuloy palitan yung ano namin. Kaya lang, kakapalit ko lang noon. Ay, ang galing. I wanna sleep on this. Maganda to pang winter. Kapag summer, baka masyadong mainit naman to. Hindi naman siya makapal eh. So, okay lang. Hindi naman siya makapal na fur. I like this one. This is gonna be our next quilt, malam. So, yung tangke, ano pa siya guys, medyo mga 1 oras daw, sabi ni Dan, before natin ilagay yung mga isda. Pero yan, nilinis na niya yung filter. Yung, does it have a heater, babe? May heater yan? Heater. Hindi ako marunong sa mga ganyan, guys. Si Dan lang. Tapos may pailaw din siyang ganyan, di ba? Multitasking tayo sa kusina, guys. Ito yung kari-kari na sauce. Galing kay Manay. Matagal na to, pero ferniz ko siya. And, nilagay ko na siya sa fridge. Siguro mga Friday. Tapos ngayon, okay na siya. Ininit ko lang siya, guys. Tapos, ito, we're boiling pork belly. Kinat ko na siya into 4. As you guys can see yan. Malapit na yan matapos. And then, we have Dan's capsicum for his lunch. Para sa sandwich niya. So, by the time tapos na to, kasi 4 minutes na lang natira. After 4 minutes, tama na yan. Yeah. Lalagay natin to sa air fryer. So, ano siya?
Parang lechon kawali, ganon yung dating. Tapos, yan yung sahog ng lechon kawali ko. Diba? Ang sarap! Ang sarap nito do. The best yung kari-kari ni Manay. Yung rice ko, luto na. Kanina pa yan. Hindi ito yung dinner ni Dan. Tumakbo si Dan eh. Pagdating niya daw, mag-oats lang daw siya kasi hindi pa siya like ganun kagutom, diba? He's doing really well, guys. I'm so proud. Ito na yung bell peppers, guys. 3 to. 2 green na maliliit, na malaki pa din. Ang laki ng capsicum nila dito eh. Tapos isang malaking red. Okay na to for 3 lunches ni Dan. Kasi 3 araw lang siya nagsa-sandwich, diba? Tapos yung 2 araw nagsa-salmon siya. So yan. Okay na yan. Tamang-tama na yan. Ito na yung na-boil natin na pork belly. 2 yung kakainin ko tonight. Tapos, yan, ilalagay ko yan sa fridge para bukas. So, yung ginawa ko dito sa pag-boil, nilagyan ko lang siya ng vegeta tapos asin dyan. Tapos ngayon, may flavor na kasi to. Lalagyan ko lang siya ng asin para kuha yung parang, what do you call that? Lechon kawali na feel. So, lalagyan ko yan ng asin. And yun lang. Yun lang yung gagawin natin. Tapos, ilalagay natin siya sa air fryer. Ito na yung pork, guys, na in-air fry natin. Itong 2 ay, ubos na yung isa, oh. Parang lechon kawali, diba? Ano to? 16 minutes. Itong 2 maliliit. Yan. 16 minutes yan. Meron akong dito. What do you call this? Bagoong. Tapos, yung kari-kari sauce. Tapos, ito yung kay Dan. Oats with honey and milk. Tapos lang yan tumakbo. Good job, my love. Parang si Jabi okay na siya eh. Oh? Si Ghost naninibago. Na. Kasi dapat yung isdang yan, dito yan sa ilalim. Ngayon. Parang nung nakita namin siya sa store, dito lang sila ba sa ilalim. Tapos parang nagsasak dito sa sa glass. Pero siya, wala, siya. Hindi siya mapakali. Naninibago siya sa kanyang bagong bahay. Pero si Jabi, okay na si Jabi. Kapag may light, merong si Jabi, parang may parang violet sa niya. Sa, parang papunta sa tail niya. Pero kapag off ang lights, hindi ko alam lang kung makikita natin. I-off din naman namin to pag natulog na kami. Red na red siya kapag, diba? Ganda naman yan. Asan na yung isa? Nawala na. Baka naman okay lang sa kanya, off lang yung light. Ayun, nandito na siya sa baba. Babe, I don't think Ghost likes the lights. Yeah. Yun na yung video, guys. Sobrang salamat for watching. I hope nagustuhan nyo. Please like this video kung nagustuhan nyo, guys. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys hopefully tomorrow. Good night. Bye. Be good.